yun, no, dahil yung PBA party list, ang meaning po niyan, Pwersa ng Bayaning Atleta, no? It's for sports, culture, anti-drugs program, no? So now, nandito tayo sa Davao del Sur ngayon sa Capitol para kausap, no, si Gov kung ano ba ang pwedeng mga programs na madala dito ng PBA party list together with Gagas Cares dahil naano naman sila mga programa for mga athletes, mga sports programs o mga for the next 2-3 years, no, habang nandiyan pa yung PBA party list kung saan pwedeng mga tie-ups para mapadayon ang serbisyo sa kalambuan ng Davao del Sur. So, tingnan po natin kung paano natin masusupport ang ating mga grassroots athletes, kung paano natin dadagdagan, madugangan ng mga assistance, no? Lalo na pagdating sa medical assistance, financial assistance, no? And kung paano natin masusuportahan itong mga atleta na yung mga potential para maging representative para sa Pilipinas na gikan diri sa Davao del Sur. So, ibig sabihin, may office tayo dito sa Capitol, ang party list? Soon sana, no, magkakaroon na ng desk dito. Pinag-usapan namin ni Bob na magkakaroon na ng assistance desk dito ang PBA para madugangan ang mga assistance para sa Davao del Sur, mga taga-Davao del Sur. So, kumusta naman ang response ni Group ka, Mark? Pariente man mi, syempre. So, syempre, magpadayan natin ang servisyo and very positive naman po yung response na talagang dadala po natin ang PBA party list sa mga servisyo ng PBA party list dito sa Davao del Sur para mag-expand ang mga assistance and madugangan ang mga assistance and programs ng Gagas Cares together with PBA party list. May scholarship program ba yung PBA party list? So, next year, magbabalik na ang scholarship program. So, sana, no, with the desk here, malagyan po natin ng additional budget para po ma-expand po natin at madugangan ng scholarships na Message na mo kong sa mga taga Davao del Sur? So, sa mga lahat na hindi pa nila alam kung ano yung PBA party list, meaning po nito Pwersa ng Bayaning Atleta. Isa po akong Bendigo, so taga Santa Cruz talaga ang dugo ko, taga Davao del Sur po ako, no? And kaya namin gustong i-expand ang aming mga services, no? Kasi tugong del Sur din naman po ako, and dahil parehata naman sa Nagog, no? Siyempre, mas maganda yung tie-up ng dalawang pamilya ng Bendigo na galing sa Gagas, no? Ay talagang palampok mga programa, mga servisyo para po sa Davao del Sur. So sana maganda yung maging tie-up nito for the next few years at ipadayan natin ang servisyo ng mga Gagas o madugangan na po ng Bendigo Grales.